This is our experiment. First time experiment. Bang! Naghahanap Puno ba yan? Puno ba yan? Oo, puno yan. Nakakatakot. Ano? Dog ka pala eh. Dog pala itong ano niya, yung vlogger niya eh. Paano yan? Paano bala ka dyan? Ikaw mag-sindi. Hindi, ikaw trupay, ikaw sindi nito eh. Experiment. Maling-mali. Mali ba to? Maling-mali. Mahina lang, may nag-backfire. Nakakatakot ako sa needle eh. Baka tumasik sa akin. This is the day. Pray muna kaya tayo? Bago natin simulan. Dito ko dyan na kaya? Hindi. Kahit sa apartment, tayo sa compartment. Pwede? Sa apartment, lagi mo kayong seat yan. Yan, bumubula. There's a leak. There's a leak. My friend scientist. Saan? Wala na. Tinanggal mo yung saksak. Papaya. You know? Lapit mo. That's fire. You know? Release na ako, release. Success! Alam ko. Sobrang... bumigay. Sobrang... Kung titignan nyo, bumigay yung Yung needle ng syringe. karayom. So nung nakita namin yung lumiyab na to, tumakbo na kami. Medyo nagtakbo ng konti lang. Takbo kami kasi boom. Testing. Testing. 4 days in this container. Hydrogen. Three minutes old. Hydrogen. Same process of collection. Standby sa kami. Mas excited pa sa amin. Manood ka. Sir, ito na. 1.5. 1.75 pala. May ano, may sunog. Ano, tignan natin. Nasira. Anong ano yan? Anong declare niyan? Wait. Ano yan? Anong meron dyan? Naka-record pa ba? Nakita ba yun? Nakita? Oo. Oo nga boy, mas masakit pagka wala kang gloves. Alam ko na. Tingnan natin. Nakita ko yung apoy. Nakita ko. Mayroon pa po kami isang ititest. Kaya panoorin ko nga. Test na namin yung minutes old. Kagagawa lang namin. Testing na namin. Yan slow mo. Wow, shit! Wow! That broke the road. Shit! Ano nangyari sa ano natin? Lumambot. Shit! Ano nangyari sa gate natin? may ganun na. Oo, ayan o. Ayun doon. Shit. Lakas naman, mas malakas. Eh, buo pa yan.
Wow! Ito yung nakastock na ng 3 days sa taas sa unit namin. Hindi siya ganun kalakas, kagaya nito. Siguro mga times 2 sa palagay ko lang. Samyang. Ito yung okay na, sabog na, lagot kay Vilma Bomb. Ito yung lagot kay Vilma Bomb. Second namin na test kanina yung nakita nyo na may slow-mo. Road to Congress na kami. Kailangan na lang namin nung makina para mapakita kung gaano ka-efficient. Kung makakatulong nga ba sa makina itong fuel na ginagawa namin. Today is the first time ever in my life that I will fly a drone. Set up. Blade guard. Aerofoil propellers. Test flight. So, ano pa natin ni Ase? Naman. Yung si J.O. GTA, gago ka ba? Ilan tal? Wow! May inilipag na! Kaya alam. Saan ba? OMG! May drone. Sige boy, kaya ka na boy. Ingat, ingat. Oh, tabi tayo para sabay tayo. Ingat tol. Okay, go! May action pali-pali sa loob. Punta kami kala Charina dahil parang safe magpalipad dito pala Charina. Unfortunately, Charina's not there. So, we're heading to Joy. Yun, nakita na ako. Boss. Maraming salamat pala sa sponsor sa Sunrise Tawas. Dito kami kala Lloyd. Papasok kami. Look at the view here. Di ba delegates dito? Ano yun? Dito lang dito. Turning on the video. There's a drone. It's windy. Yo. Sige. Hold mo lang. Kailangan ano lang, pag indoor pa. Ayoko na. Scary. Drone for 5 seconds. May mga nanonood na dun, Nanonood na dun, Whoop, whoop, up. The drone crashed. Ano nangyari? Binaba ako, gumano ng bigla. Biglang Nawala na. muntik na dun sa wire. Nakuha ko yata yun Pabuti mo sa stars. Moon. It's the drone's going to fly to the moon. Low battery. Drone fell to another roof. Low bat shoot.
Paano to? Naglalak. Iceland. Nakuha namin yung drone. So, buhay pa siya. Buhay pa yung drone. Buo pa. Nag-crash. Crash landing tapos tumaob. Pagtalbog taob. Maraming salamat sa Air Force na nagpatuloy sa amin. Salamat, Sarge. I think that concludes this vlog. We tested some stock hydrogen drones. Tomorrow we'll be going 24 to shoot some scenes for our project in one of our subjects. So I'll see you again on the next vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. Thanks for watching. Bye. Bye.